What's up mga kachika? So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking thumbnail using PICS app. So kung gusto mong matuto, just keep on watching. Welcome mga kachika! And if bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please do subscribe and click the notification bell para ma-notify ka if ever mag-upload ako ng new videos. So ang PICS is hindi naman yan bago or hindi naman yan bago sa lahat. For sure, marami na din nakakagamit niyan. But for today, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking thumbnail using PICS app and walang connection or walang data or without using connection or Wi-Fi or data connection. So kung gusto nyo malaman, let's start. So let's start! So i-click lang natin ang PICS app natin. Then let's just wait. And yan yung lalabas. And then click lang natin yung plus na sign. And then start editing. Then maghanap ka lang ng color background kung gusto mong lagyan ng background ang thumbnail mo. So maghanap ka lang ng color na gusto mo. Ang napili ko, ayan. And then click lang. And then yan. Yan muna yung lalabas. Pero kailangan mo pa siyang i-crop. So wait lang. So, maghanap ka lang kung anong gusto mo. And then, click. And then, yan. Ito yung sinasabi ko. Kailangan mo pa siyang i-crop at gawing YouTube size. So, add photo. Pwede ka nang mag-add. Hanapin mo kung ano yung ilalagay mo sa thumbnail mo. So, hanap ka lang and then click add. Resume mo siya. And then, maghanap ka. Hanapin mo yung cut out. And then, merong papipilian na person or yung isa, and then yung isa yung pinili ko. I-trace mo lang siya. I-trace mo ng mabuti. Yan. And then, click yung arrow. And wait lang. And then, yan. Yan yung lalabas. And then, naka-red ka na. And then, i-paint mo lang or fill mo lang yung parts na so yan, finil ko na yung parts na hindi ko na trace ng maayos. So yan. And the next is yung erase or i-erase mo yung parts na may lagpas. So yan, in-erase ko na siya. Yan. And then, save. And then, tang! Yan na siya. Then, i-zoom mo ulit. And then, yan. I-adjust mo sa kung anong gusto mo. And then, click text. Para maka-add ka ng text kung anong gusto mong ilagay sa thumbnail mo. So, yung una ko nilagay is make your channel grow. So, yan muna yung nilagay ko. And ilagay mo siya kung saan siya dapat ilagay. So, yan. Adjust nyo lang siya. So, as you can see, papalit-palit at palipat-lipat ako kasi
gusto kong ibagay kung saan talaga siya nararapat. Yan. And then, next ko na siya kasi hindi ko siya nagustuhan. So, example lang din naman yon. And, yung nag-type ako ulit ng what's in my bag. So, yun yung example ko na ilalagay. Then, i-adjust mo ulit siya para maging visible siya. Yan, i-adjust mo. Then, maghanap ka ng magandang font. Kung ano yung gusto mo. Yan, madami yung font dyan available. And then, ito yung napili ko. Si basic and madali lang siyang basahin. So, yan. And then, naghanap ako ng call out para malagyan ng dialogue ang thumbnail mo. So, maglagay ka. Yan, yung piliin mo. Or yan yung pinili ko. And then, check. Adjust. Adjust mo lang siya para maganda tignan. Yan. Para mukha kang may iniisip dyan. And then, i-tap to type mo. So, nilagay ko my gold. So, yan. And then, pwede mong i-change yung font ulit. Kasi marami namang available. So, yan. Then, yun yung napili ko. So, kung mga basic lang, yung madaling basahin. And then, naghanap ako ng nag-add text ulit ako. And then, it's me, Jubilee. Yung tinype ko. Then, yan. Hanap ulit ng font na gusto. Hanap lang ng hanap. So, tagal kong kahanap. So, yan. Yan yung nagustuhan ko. And then, adjust mo lang siya para maging visible. And then, color. Maghanap ka ng gusto mong kulay. So, violet yung pinili ko nung una. So, and then, gusto ko siyang i-bend. So, ganyan. And then, right side, ganyan. So, gusto ko gawin siyang parang crown sa head ko. So, yan. Adjust mo lang siya. Then, hanap ka ng font. Kasi hindi pa ako nakontento sa font. And then, yan. May napili na ako. Then, bend ulit. So, left side. Yan. And then, kung okay ka na dyan, so, nag-change ako ng color kasi hindi ko nagustuhan masyado. So, kaya yan. Then, naghanap ako ng emoji na bag. So, kung kayo naman guys, so, naghanap ako ng emoji na bag. Yan, yung napili ko. Naghanap ulit ako kung meron pa ba, pero wala. Pero kayo guys, kung may picture naman kayo sa bag nyo, so, pwede nyong i-add photo. Then, i-insert nyo lang siya dyan. So, ako, since wala akong picture, so, emoji muna. Ganyan. Or sticker muna. Yan. Adjust mo lang siya para maganda tignan. And then,
then adjust. Nasa inyo yun guys kung ano yung gagawin nyo. Just be creative. Yan. And so yun. Click ko yung border para meron din namang border kahit papaano. Then radius. Yan. Adjust ko lang siya. And then yan. Then click ko yung check. Kasi okay na ako dyan. So naghanap ulit ako. Kung ano pang pwedeng gawin. So, frame. So, isa lang yung frame kasi recent frame yan. So, wala. Hindi na ako nalagay. So, effects. Go to effects. Madami ding effects ang PICS guys. So, may HDR. Mga ganyang effects. So, mas gusto ko na natural lang siya. So, click. Kung gusto niyo siyang i-save, i-click niyo lang yung arrow and then save. Save. Oh, shoot. Click niyo lang yung save. And you're done. Thank you guys for watching. See you to my next one. Bye!